Machiavelli. Bitches come and go, bro, but you know I stay. Oh, alam niyo ulit nagkatawa lagi, ha? Basta gwapo gani arti kay mong yawa amo. Bullshit. Tago mo, ha? Basta gwapo arti kay mag-i-atin yung giti, ha? Yung lakdi magsakbar yun, bullshit mo. Tago mo. Pero pag kami mga pangit na mag-ingon ana, wajay million views. Yes, kanyawa. Bullshit. Tago mo, ha? Oo, nagdaghan kayo mong single mom kay parte mo kaigat, parte mo kauwagan, bullshit. Ha? Ano mo ba? Kalisod ang parte mo in-fault. Still na, no? Oh, shush. Kita ani masil na ako. Masil na ako. Takot ako sa ako. Nga. Kita. Ay kagilok sa ako ang dughan, kagilok ni abot sa ako ang buga.